Hi guys! Welcome back to my channel, Nellywerkz TV. And today's vlog, share ko lang sa inyo yung mga sinervice natin sa dashboard ng Mitsubishi Adventure. No? Ito yung dahilan guys, kaya hindi ko ako mapag-upload dahil wala akong time mga idol. Kasi medyo busy rin tayo ngayon. Kaya yun, medyo wala tayong upload ngayon. No? Both sa sasakyan no? O kaya sa mga motor. Share ko na lang sa inyo yung yung mga ginawa nating service dito sa Nellywerkz Car Accessories natin dito sa dashboard ng Mitsubishi Adventure. Yun lang muna yung content natin. O yun mga idol, abangan nyo na lang yung susunod nating content, no? Abot naman sa sa sasakyan sa Adventure. So sa aircon, no? Yun, pinagawa na natin yung aircon natin doon sa likod. Kasi di ba ni-repair lang natin yun nung tinag natin, no? Pero ngayon nagpalit na tayo ng motor. So abangan nyo lang yung na yun guys, yung vlog na yun. So ini-next ko na lang siguro yun. So, ito muna yung vlog natin today guys. For sharing lang naman to. Tsaka para makita rin ng iba natin viewers na gumagawa tayo ng dashboard dito sa Mitsubishi Adventure, no? Yung ilaw dyan. So, yun mga idol. Panoorin nyo lang yung vlog natin ngayon. So, yun mga idol. May gagawin tayo ng adventure. Nalagay tayo ng dashboard light. Dito tayo sa Paranaque. Ayan. Nakatingin na daw ito eh. UB Express ata. Opo. Clear pa naman yung sa loob niya eh. Bali pundi lang yung ilaw. Wala rin yung ilaw eh. Hanggang sisigil. Nakita ko kasi yung post mo sa... So ayan na po mga idol, natapos na po natin gawin yung gauge ni Sir. So sa gauge po medyo malabo po yung lens ni Sir dyan sa gauge, kaya medyo hindi po nakita yung ilaw, no. Salamat po pala kay Sir from Paranaque. Thank you. So ayan po mga idol, 2015 model Adventure. Yan po yung pinat natin, no. LED na po lahat. Yan yung high beam, LED, signal light. Yan, LED na po kaya malakas na po tingnan. Thank you po Ma'am Miriam. Thank you din Tita po. Miriam sa service ko po ng gauge. Ayan po. Ayan, papakita na lang Thanks po po, ang galing ni Tito Nelson. Ginawa na po na. Lumiwanag ng aking dashboard. Bali nagpaturo lang si Ma'am ng sa Bluetooth inside yun. Hindi ko nagagamit yung Bluetooth, yung pala. May technique lang pala doon. Thank you po. Maraming Thank you, salamat Tito po. Nel. PC 2003 model Gen 2 gas type 4G63 engine. Maraming salamat kay Sir James. Thank you po. So ayun mga idol, ito yung adventure ni Tito Japoy, no. So nandito pa rin ako sa Batangas. Ayan. So ito, habang nagka-camping kami,
Ito, inayos ko muna yung gauge light ng Adventure ni Tito Japs, no. So ito, open natin ha. Ayan mga lods. So ayan. So tingnan lang yung ilaw natin dito sa. Ayan siya, no. Medyo malabo lang yung lens, no, ni Tito Japs. Tapos ayan, inayos na natin yung kanyang hazard switch light. Tapos pinalitan natin yung mga bulb na itong AC. Yan. Tapos ito, sa coin drawer. Tapos yung makikita nyo mga lods, dito kasi sa baba, no. Ayan, bali converted na siya, no. Wala na siyang parang halo ring, no. Converted na, kaya wala nang ilaw. So yun mga lods, so yun yung ilaw ni Tito Japs. Salamat din kay Tito Japs, no, na natuloy yung namin, yung camping dahil sa kanya. Thank you. Try nyo mo bumisita dito mga lods. May discount kayo dito sa resort ni Tito Japoy, no, dito sa kubo-kubo ni Tatay Hapon. Dito sa Batangas, Nasugbo. Maraming salamat Tito Japoy sa pag-assist sa amin dito sa Nasugbo, Batangas. Opo. So yun mga idol, ayusin muna natin. Thank you po. Nagpalit tayo ng ilaw dyan, LED yan sa dashboard lights. Pinalitan natin pati hazard light, lahat. Tapos ito naman ginagawa natin ngayon sa dome light. So naglalagay po kasi kami dito ng LED na ilaw, LED dome light. So ngayon ayaw umiilaw parehas. So ngayon chinek ko yung assembly. Ito mga boss, ayan, yan mga loads, chinek ko yung assembly. And yun, nakita ko na hindi siya naka plug in dito sa kanyang assembly, no. So buti na lang chinek ko, pero hindi ko pa natetesting kapag na plug in na natin yung socket nito, kung iilaw, kasi medyo sira na rin kasi yung dome light ni sir. So check natin, sana gumana, no, kabilaan. So mga lads, update ko kayo mamaya. Yun mga idol, tapos na natin gawin yung adventure ni Sir William, no. Yung sa dashboard okay na, napailaw na natin. Sa dome light dito sa harap okay na. Tapos dito naman medyo sira na kasi yung dome light assembly ni Sir sa likod. So kaya ko pa naman gawa ng paraan, kaso si Sir may lakad daw. So ayun, papalitan niya na lang daw ng bago yung assembly ng dome light. So lahat okay na, wala nang problema, lahat gumagana na, working. So ayun lang mga idol. Salamat kay Sir William, no, sa home service dito sa Madeo. Tagaytay na rin to mga lods, malapit na. So ayun, pauwi na tayo. And yun, dala natin yung Honda Beat. So ayun mga idol, ganito na lang yung natin, yung video natin ngayon. So yun mga idol, ganito na lang siguro yung vlog natin today. Napanood nyo po yung mga service natin dito sa Mitsubishi Adventure, no, sa pagka-plate ng ilaw ng dashboard lights. And abangan nyo na lang yung mga susunod natin vlog. I-edit ko na lang din yung mga vlogs natin, no, about sa travel vlog, camping, motor, tapos sa sasakyan, no.
Abangan nyo na lang guys yung mga sunod natin vlog. Pasensya na rin talaga no, hindi tayo napag-upload ng sunod dahil medyo busy lang talaga mga idol. So, when mga idol, huwag saan kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe sa channel natin sa Nellywerkz TV. Thank you!